If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako ang inyong tagapagbalita, Marisol Sibayan Cacho. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share at mag-subscribe sa channel na ito, Pinoy Rod YouTube channel, para sa mga ulo ng mga balita. Pagtataya ng panahon, Northeast monsoon na naka-apekto sa Hilagang Luzon. Enter Tropical Convergence Zone, ITCZ, na naka-apekto sa Mindanao. Kalat-kalat na pag-ulan sa buong Pilipinas. Lokal na balita, Davao Kadak mag-aalok ng trabaho sa mga dating gumagamit ng droga. DTI nagbunyag ng kaunting pagtaas sa presyo ng ilang Noche Buena na produkto. Mga Davaoenos nagpahayag ng pagkabahala sa kalagayan ni VP Sara. 79 wanted na aresto sa loob ng isang linggo. Pambansang balita, NBI mag-i-issue ng subpoena laban kay Duterte. BAI naglabas ng mga permit para sa pagpapadala ng mga baboy papasok sa Cebu. Pandaigdigang balita, determinasyon ni Trump na itulak ang mga kontrobersyal na pagpipilian haharap sa susunod na pagsubok. Sabi ni Trump, iiwan niya ang isyu ng abortion sa mga estado. Hindi ito magiging madali. Balitang aliwan, ang mga bituin ng Wicked ay pinalitan na ng permanente. Ang mga dating Elfabas at Glendas ay nagbabalik tanaw sa Mahika. Ipinakita ni Beyonce ang matatag na ugnayan ng Destiny's Child sa pamamagitan ng pagpapahalaga kay Michelle Williams sa Broadway na Death Becomes Her. Balitang sports, si Jannik Sinner ay nagwakas ng isang pangarap sa taon sa pamamagitan ng pamumuno sa Italy upang makuha ang pangalawang sunod na titulo sa Davis Cup. Parang pag-akyat sa bundok Everest. Ang nakakapagod na mundo ng Chess World Championship. Mga itinatampok na kwento, mga nakatagong talon ng Davao. Isang paglalakbay sa kapayapaan ng kalikasan. Ang lumalaking eksena ng pagkain sa New York. Ang epekto ng pandaigdigang panlasa. Trivia. Ang Pilipinas ay tahanan ng pinakamahabang ilalim ng lupa sa ilog sa mundo. Pagtataya ng panahon, Northeast monsoon na naka-apekto sa Hilagang Luzon. Enter Tropical Convergence Zone, ITCZ, na naka-apekto sa Mindanao. Pambansang taya ng panahon. Asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog sa buong Pilipinas dahil sa epekto ng amihan at low pressure area. Mas malakas ang ulan sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas
Ang temperatura ay nasa pagitan ng 24 degrees Celsius at 31 degrees Celsius. Magiging handa sa katamtaman hanggang malalakas na hangin, lalo na sa Hilagang Luzon. Sa Davao City, sa lungsod ng Davao, bahagyang maulap ang kalangitan at maaaring magkaroon ng pag-ulan sa hapon o sa gabi, dulot ng localized thunderstorms. Ang temperatura ay nasa pagitan ng 26 degrees Celsius at 33 degrees Celsius. Huwag kalimutang magdala ng payong at mag-ingat sa biglang pagbuhos ng ulan. Mga balitang lokal. Mag-aalok ng trabaho ang Davao CADAC sa mga dating gumagamit ng droga. Ang City Anti-Drug Abuse Council o CADAC sa Davao ay nag-aalok ng trabaho ng 6,000 drug reformists bilang bahagi ng Drug Prevention and Control Week. Pinayuhan ni CADAC Officer in Charge Jafar Maruhum Salik na ang hirap sa buhay ang kadalasang nagdudulot ng mga paggamit ng droga. Kaya't nagsasagawa sila ng mga hakbang para magbigay ng oportunidad sa trabaho sa pakikipagtulungan sa Public Employment Service Office. Pumunta na ang CADAC sa mga barangay sa Pakibato, Marilog at Turil na may kasamang medikal na tulong mula sa City Health Office. DTI nagbunyag ng bahagyang pagtaas ng presyo sa ilang Noche Buena na produkto. Napansin ng Department of Trade and Industry Davao Region, DTI Davao, bahagyang pagtaas ng presyo sa mga piling produkto para sa Noche Buena mula noong Oktobre. Kasama sa mga produktong naapektuhan ang fruit cocktail, keso, pasta, elbow macaroni, spaghetti sauce at all-purpose cream na may pagtaas mula 0.20 pesos hanggang 17.67 pesos. Ang DTI ang naglabas ng 2024 Noche Buena Price Guide na may listahan ng 263 stock keeping units na 12 kategorya. Ang mga tatagawa ay nangako na hindi magtataas ng presyo hanggang Disyembre 11. Mga Davaoenos nag-alala sa kalagayan ni VP Sara. Ipinahayag ng mga Davaoenos ang kanilang pag-alala sa mga hamon ni Vice President Sara Duterte dahil sa pagkakaroon ng higit na kapangyarihan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng kanyang mga kaalyado. Ayon kay Romeo Chavez, nahihirapan si Duterte dahil sa mas mababang posisyon, habang si Yulo Gregory, isang driver ng tricycle, ay nagbigay ng suporta sa pamamagitan ng vigil at rally. Nag-viral online ang emosyonal na eksena kung saan sinamahan ni Duterte si Lopez sa Veterans Memorial Medical Center. Higit sa 500 taga-suporta ang nagsagawa ng vigil sa Davao City na may mga plano para sa mas malaking rally sa Davao, Cebu at Maynila. 19 wanted na aresto sa isang linggo. Naaresto ng Police Regional Office Davao Region, PRO Davao, ang 19 na individual na may kasong wanted, kabilang ang 5 pinakakilalang mga wanted na tao mula Nobyembre 11 hanggang 17, 2024.
pinangunahan ni Police Brigadier General Leon Victor Rossetti ang operasyon na naglalayong arestuhin ang mga lumalabag sa batas gaya ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act sa nakaraang buwan mula Oktubre 21 hanggang 27. Nakapagtala ang Pro Davao ng 67 na aresto, kabilang ang 11 pinakakilalang wanted at 6 na mataas na antas ng sospek sa lalawigan at munisipyo. Balitang pambansa, NBI naglalabas ng subpoena laban kay Duterte. Inihayag ng Department of Justice, DOJ, na maglalabas ito ng subpoena kay Vice President Sara Duterte dahil sa umunay pagpahayag na naglalaman ng pagbabanta ng pagpatay laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Tinawag ni DOJ Undersecretary Jesse Andres si Duterte na self-confessed mastermind ng pinaniniwalaang plano ng pagpatay at sinabi na ang National Bureau of Investigation o NBI ang nangunguna sa investigasyon. Magkakaroon si Duterte ng 5 araw para ipaliwanag ang kanyang mga pahayag. BAI nag-issue ng mga shipping permit para sa mga baboy papuntang Cebu. Ipinagpatuloy ng Bureau of Animal Industry, BAI, ang pagbibigay ng shipping permits para sa mga baboy na papasok sa Cebu na nagbigay ginhawa sa lokal na industriya ng baboy na naapektuhan ng mahigpit na mga patakaran. Inamin ni Assistant Secretary for Swine and Poultry Constant Palabrica na maling interpretasyon ang ginawa ng dating pamunuan ng BAI sa isang kautusan ng Court of Appeals ukol sa culling at zone mapping ng mga baboy. Pinuri ni Governor Gwendolyn Garcia ang hakbang at nananawagan ng pananagutan sa mga naunang pinsala pang-ekonomiya. Mga balitang pandaigdig, pagpapatuloy ni Trump sa pagpili ng kontrobersyal na mga nominado. Sinusubok na naman. Pinoprotektahan ng mga kaalyado sa Senado si Donald Trump sa kanyang kontrobersyal na nominadong pinuno para sa U.S. Intelligence Services, si Tulsi Gabbard, habang lumalakas ang alalahanin mula sa magkabilang panig. Tinatawag siyang compromised ni Democratic Senator Tammy Duckworth dahil sa kanyang 2017 na pagkikita kay Syrian President Bashar al-Assad at pagkiling sa Russian propaganda. Itinakwil ni Republican Senator McCain Molin ang mga paratang at humiling ng pagbasura nito. Binibigyang diin ng pagtatalo ang inaasahang tensyon sa ikalawang termino ni Trump. Sinabing ipapasa ang desisyon sa abortion sa mga estado pero hindi ito magiging madali. Ipinahayag ni President-elect Donald Trump na ang kanyang administrasyon ay maghuhubog ng pambansang polisiya sa abortion kahit na ang kanyang mga pangako noong kampanya ay ipasa ito sa mga estado. Ang mga legal na hamon sa mga pangunahing kaso tulad ng regulasyon ng abortion, pill at pag-access sa abortion sa mga emergency room ay maaaring umabot sa Korte Suprema sa kanyang ikalawang termino. Ang mga anti-abortion na aktivista ay nananawagan kay Trump na baguhin ang polisiya
ng Administrasyong Biden at bumalik sa mahigpit na mga hakbang. Mga balitang aliwan, nagbago na ang mga bituin ng Wicked magpakailanman. Ang mga dating Elphaba at Glinda ay nag-alaala sa mahika. Sa pag-premiere ng Wicked Part 1, sina Cynthia Ervero at Ariana Grande ay sumama sa mga natatanging grupo ng mga kababaihan na gumanap na sa mga kilalang papel ni na Elphaba at Glinda. Mahigit 20 taon mula nang magsimula ang Wicked sa Broadway. Ibinahagi ng mga aktres kung paano nagbago ang kanilang buhay sa pagganap sa mga komplikadong karakter na ito. Ang mga papel ay nangangailangan ng lakas sa pag-awit, emosyonal at pisikal, at bumubuo ng isang espesyal na koneksyon sa mga nagampanan nito. Ipinakita ni Beyoncé ang matibay na ugnayan sa Destiny's Child sa pamamagitan ng pagbati kay Michelle Williams sa Broadway's Death Becomes Her. Ipinakita ni Beyoncé ang kanyang pagmamahal sa kasamahan sa Destiny's Child na si Michelle Williams na isang taos-pusong post sa Instagram noong Sabado, kasabay ng pagdiriwang ng premiere ng Death Becomes Her sa Broadway. Dumalo si Beyoncé kasama ang kanyang ina na si Tina Knowles at si Kelly Rowland sa palabas na Fontaine Theater sa New York, kung saan gumanap si Williams bilang si Viola Van Horn. Balitang pampalakasan. Pinangunahan ni Jannik Sinner ang Italy sa ikalawang sunod na titulo sa Davis Cup. Pinuno ni Jannik Sinner ang napakahusay na taon niya sa 2024 sa pamamagitan ng pagkapanalo ng Italy sa kaniyang ikalawang pagsunod sa magkasunod na Davis Cup title. Tinalo ni Italian Greeks 4-7-6, 2-6-2 sa final laban sa Netherlands. Sa unang laro, napaulanan ni Matteo Berrettini ang laban kay Botic Van de Zandschulp 6-4, 6-2 na nagbigay sa Italy ng 1-0 na kalamangan sa Malaga, Spain. Si Sinner ay naging kauna-unahang manlalaro na manalo ng dalawang Grand Slam, ATP Finals at Davis Cup sa isang taon. Para umakyat sa Mount Everest, ang matinding mundo ng Chess World Championship. Ang kasalukuyang Chess World Champion na si Ding Liren ay magtatangkang ipagtanggol ang kanyang titulo sa Singapore laban sa 18 taong gulang na si prodigiyong si Gukesh Dumarajo, kilala bilang Gukesh D. Noong nakaraang taon, si Ding ay nanalo laban kay Ian Nepomniachtchi sa isang matinding laban na tumatagal ng 3 linggo. Nasubok ang kanyang lakas, mental at pisikal. Ang championship na ito na isinagawa sa loob ng 138 taon ay nangangailangan ng hindi lamang talino kundi pati na rin ang lakas ng katawan. Mga balitang itinatampo.
mga nakatagong talon ng Davao. Isang paglalakbay sa katahimikan ng kalikasan. Ang lungsod ng Davao ay tahanan ng ilan sa mapapantayang talon na nananatiling malayo sa mga karaniwang rota. Kasama sa mga paborito ang Tamugan, Aliwagwag at Asik-Asik Falls. Ang mga likas na kagandahang ito ay nag-aalok ng mapayapang pagtakas para sa mga naghahanap ng pakiramdam ng pakikipagsapalaran at mga mahilig sa kalikasan. Madaling marating sa pamamagitan ng trail. Ang pag-hiking patungo sa mga talon na ito ay nagdudulot ng di malilimutang tanawin, malamig na tubig at pagkakataong makalayo mula sa abalang buhay sa lungsod. Ang pag-uusbong na eksena ng pagkain sa New York, ang epekto ng pandaigigang panlasa. Ang eksena ng pagkain sa New York City ay patuloy na umuunlad na may lumalaking pagpapahalaga sa mga international na lutuin. Mula sa adobong Pilipino hanggang sa injera ng Ethiopia, tinatanggap ng New York ang pagkakaiba-iba sa bawat plato. Pinagsasama ng mga lokal na chef ang mga panlasa mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagtutulak ng hangganan sa mga matapang na fusion dish sa paghubog ng mga impluwensya mula sa iba't ibang bansa ang mga restaurant sa lungsod. Ang New York ay naging isang tunay na paraiso para sa mga mahilig sa pagkain. Ang mga bisita at lokal ay hinihikayat na tuklasin ang mga lugar na ito ng Queens of Brooklyn, kung saan naghihintay ang mga pinakamahusay na panlasa mula sa buong mundo. Trivia: ang Pilipinas ay tahanan ng pinakamahabang ilalim lupang ilog sa buong mundo. Ang Puerto Princesa Underground River na matatagpuan sa Palawan ay may titulong pinakamahabang maaring nilanguyang ilalim lupang tubig sa mundo. Humahaba ito ng higit 24 na kilometro at dumadaan sa makakapal na kagubatan at mga limestone karst na tanawin. Kaya't ito ay isang kailangang bisitahin na destinasyon para sa mga mahilig sa kalikasan at mga naghahanap ng pakinabang. Kilala rin ito sa kahangahangang biodiversity kung saan maraming mga natatanging uri ng halaman at hayop ang namumuhay sa lugar. At yan ang mga balita sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at ibahagi ang videong ito. Muli, ito po si Mirasol Sibayan Cacho, nag-uulat. Magandang umaga, Davao! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.